Hi BaeBeats! What's up? I'm Lainee Beat and welcome to my channel. Ngayon, gagawa tayo ng DIY na cellphone holder. Let's get started! The things we need will be 11 pieces popsicle sticks, glue, and the pencil. So, ang first step ay kumuha ng 5 pirasong popsicle sticks and then pagdikit-dikitin natin sila sa isa't isa. Pagkatapos natin pagdikit-dikitin, iset aside muna natin siya. After nun, kumuha naman tayo ng 3 piraso ng popsicle sticks at pagdikit-dikitin din natin sila katulad ng ginawa natin kanina. And then, iset aside din natin siya para matuyo yung pinaka-glue natin. Ang next step ay kumuha ulit ng 2 popsicle sticks para mag-serve as yung pinaka-stand ng holder natin. Isukat natin using yung 5 pirasong magkakadikit na popsicle sticks at maglagay ng mark para alam natin kung saan natin lalagyan ng glue mamaya. So, ang lalagyan natin ay yung taas. And then, after nun, yung 2 nasa baba, above, nung pinaka-nilagyan natin ng line. Tapos, pwede na rin nating i-attach yung 5 pieces na popsicle sticks. I-press natin para mas dumikit siya. Pag secured na siya, pwede na natin idikit yung 3 pirasong popsicle sticks doon sa likod nakapantay nung 5 pirasong popsicle sticks. Kailangan i-press mo siyang mabuti para sure na nakadikit na sila sa isa't isa. Ang last step ay kumuha ng 1 popsicle sticks at i-cut mo siya in half. Pwede rin naman mas bawasan mo siya but make sure na pantay yung pagkakagupit mo. And then i-attach mo siya kung saan yung 3 pirasong popsicle sticks. At this point, hihintayin mo na lang matuyo yung pinaka-glue niya and then we're done! So, eto na yung ating finished product. Our DIY cellphone holder. Next naman natin ay gagawa tayo ng retro TV cellphone holder. The things we need will be popsicle sticks, GlueGun, pencil, and a ruler. So, ang first step ay i-line muna natin yung mga popsicle sticks and make sure na pantay-pantay sila. And then, kunin natin yung measurement ng cellphone mo at mag-alat ka ng 1 popsicle stick sa taas tsaka sa baba ng cellphone and then lagyan mo ito ng mark. Mas maganda kung gagamit ka ng ruler para sure na straight na line yung magagawa mo.
And then, dapat alam mo kung ano yung size ng width ng popsicle sticks mo. And alam mo din dapat kung saan yung pinakagitna. So, sa measurement ko, meron akong 16 cm width, 8 cm yung pinaka-gitna niya. So, gumawa ako ng popsicle sticks na size 8 cm. Kinat ko lang yung mga sides ng popsicle sticks at hindi ko in-include yung pinaka-curve. So, using a glue gun, ididikit ko lang yung dalawang 8cm na kinat ko doon sa pinaka-popsicle sticks and make sure na pantay sila bago mo i-attach at para magdikit-dikit silang lahat. And then, sinundan ko lang siyang dikitan ng mga whole na popsicle sticks. Ang ginawa ko na lang, in-overlap ko na lang sila sa isa't isa para maging strong at mas stable yung magiging likod ng ating phone holder. At dun sa pinakailalim niya, naglagay na lang ako ng dalawang 8 cm. And then, lagyan natin ulit siya ng mark para straight siya pagka ginupit natin siya. So, tapos na tayo sa likod at ito na yung magiging itsura ng front niya. Didikitan natin ulit yung harap niya ng dalawang 8cm na kinat natin kanina. Kailangan nating makagawa ng 5 layer doon sa pinakailalim ng holder niya, kaya gumawa ako ulit ng dalawang 8cm. Gumawa din ako ng 10cm plus 6cm para magkaroon ako ng total na 16cm. Again, i-overlap ko lang sila para ma-sure na mas strong at mas stable yung ating gagawin. So, ang ginawa ko na lang ay pinagdikit-dikit ko muna sila bago ko sila lahat i-attach doon sa pinaka-holder natin. After kong magawa yung 4 layers, ididikit ko na siya doon sa pinaka-base natin. So, siya yung magsisilbing pinakapatungan ng pinaka-cellphone natin sa loob. So, inulit ko lang ulit yung process sa pagbuo ng 5 layer para mailagay ko naman siya doon sa top portion ng ating holder. So, importante na ma-check natin kung kasya yung cellphone mo bago mo idikit yung pinaka-layer. Pag sure ka na kasya siya, saka mo idikit yung last layer ng ating holder. Maglagay na tayo ng 2 popsicle sticks sa harap para ito yung magsaserve na gilid ng screen ng pinaka-TV mo. At gawin mo ulit ito sa kabilang side. Lagyan natin ng isang buong popsicle sticks yung taas tsaka yung ilalim niya para mas maganda yung screen natin. So, naglagay ako ng design para mukhang may switch yung ating ginawang TV. So, for the legs, measure 4 cm on the other side
at 3 cm sa other side. Ipag-connect mo lang silang dalawa and then ikat mo siya ng paslant. This size is for the back. And for the front, you need 5 cm and 4 cm. So we need 6 pieces of each, total of 12 pieces. 3 layers in the front and 3 layers at the back. So i-attach na natin siya using glue gun and ilalagay natin yung mahaba doon sa harapan. And then, ilagay naman natin yung maiksi doon sa likod. Nakapakross sila. And then, kumuha ka ulit ng isang popsicle sticks at ikat mo siya ng paslan. Ito yung magiging antena ng ating TV. Again, using glue gun and then i-attach na natin sila doon sa taas ng ating TV. And then, we're done! So, this is our finished product. Ito yung ating retro TV phone holder. So, if you want to request more videos of DIY arts and crafts like this, just comment down below. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell to be updated every time I posted a new video. Again, this is Lainee Beat and see you on my next video. Mwah!